Wow! Wow! Nakadali mga toy! Ay, koy! Lumabas na! 4 na mga katoy! Ay, ala! Agoy! Mga katoy, oh! Yan, oh, 3. Yung 2 papunta ron. Bumalik tong isa mga toy, oh. Ginagawa mo. Uy! Ito! Hey! Ando na mga tayo isa, oh. Hayaan mo na para matahimik na sila. Diba tayo? May anting-anting ka ata eh. Abangan natin mga tayo. Yun! Uy! Malaki! Ang laki mga katoy. Ginagawa mo. Experience naman dyan, mga tako nga. Di pa ako nakakaka... Ako nga. Kagamo na natin nakita. Ang galing mo ito, malaki. Mas malaki ito. Gusto nga mo ito, nangangating kamay ko. Siya mga katoy yung papapain natin kasi swerte siya. Minsan kasi mga katoy, nasa kamay din talaga ng ano eh. Kung swerte niya, swerte talaga eh. Ayan mga kasi si Mamar, halos katabi niya lang din, hindi na nakakukuha dyan. Oh no! Oh, di ba? Pwede lang patuloy dyan eh. Nagawa ko ng paraan eh. Minsan talaga ganun talaga eh. Nakakatama yung katabi mo, ikaw wala. Yung tipong may nakuha na yung asawa tapos ikaw wala. Oo, nakakaano pa naman yung ganun. Ang loob ko ganun. Lalo kang nakakasama ng loob. No. Tama ka nga, meron. Ilahin mo lang yan kaya. Wow! Wow! Nakadali mga toy! Ay, koy! Ay, ala, ang ganda! Ngayon lang pala. Isa pa. Tanghali na eh. Tanghali na, manananghalian na sila. Oh, ito mga isda. Ayos. Aray. Ay, nakakatawa naman din. Malilit pa to kuya. Pag yung ano, tabukol malalaki. 5 fingers na tilapia. Kukunin ba yung tabukol niya? Kukuha rin yata nila. Nakakatawa naman. Bakit kaya pagka sa akasya, no? Malilim kasi kuya. Pag sa akasya, hindi sa ano na, basta mga akasya talaga. Kaya pupugaran ng tilapia. Nasa akasya rin ngayon mga tayo. Ano? Ay, nakakatawa naman. Ihaw na. Uy, na naman ito eh. Dali na naman. Oh, matang naman kaya. Yan o. Uy. Nilalaro. Malaki yan. Malaki yung atak. Nilalaro. Oh! Ay! Ay, sus! Ang laki! Ang laki na! 5 fingers yan eh! Sorry. Dito nga oh, meron. Nakawala lang. Ayan na! Laki! Malaki! Oh! Bato mo yun. Dito mo! Sabi ko sa'yo eh. Dalayin kita si Mamar, mga katoy. Paano makapakita mo kasi yung hook mo? Yung hook mo, pakita mo. Hindi, pang legit to. Malaki masyado naman yung... Kung nagpakuha ka sana doon, karami ka na boy. Yung mga sakto. Ang lalaki mga katoy, oh. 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 Mga katoy, hindi pispan yan ha. Nasa lake tayo. Nasa lake. Anak, narim lake kami. Sa gilid-gilid lang ng Sa gilid-gilid lang ng daan. Nyamot na ako. Man makaalam. Kantagtak mo tas man pare. Pare, may sabit like karabog na matalit ko eh. Nag-iipon na ako ng kahoy ng susunod na ihaw eh. Mga katoy, update tayo mga katoy. Isa nadali natin. Uy! Uy, ang laki no. Galing talaga. Hindi paring Mamar na lang wala. Mar, putulan mo kaya yung hook mo. Tara pare, mag-iwan na tayo. Kayo mamimingwit, ako nag-iipon ng pang-ihaw. Tara pare. Sige, kuya mo na.
Oh, Goods. maganda yung pangiyaw niya, dire-diretso na gano'n. Goods na to. Yan. Yan. Jerome lang malakas. Paalam ka ba kay bakat mo ngayon? Ako sa bakat ko, nagliliw ako. Tingnan mo naman yung ano niya. Siguro lagi tuwing Sabado andito ka. Hindi, kasi laging... Oh, tingnan mo. Bakat na bakat yung paa niya eh. Paalam kasi yan. Tara pare. Oh, yan naman. Tara. Mamaya makakuha lang akong dalag. Yan naman. Ang lasman ng buwang mo. Mauna na muna kami to. Ako lang makati tagalagay. Kakatawa, no? Ay, sigurado. Mas malaki. Kaya mo mag-aagawa yan sila. Maganda kung dalawang hook na lagay natin. Meron naman. Meron natin. Pinag-aagawan siguro nila. No? Wala ka na naman oh. Basta pag ganun na paglagay, di mo. Di mayroon. Buti. Turbo yan kasi kunti na yung pa. Ang ganda pag malaki, inahabol yan. No? Wala. Titikin mo. Kuha na yan. Pakagalin mo natin habol. Oh! Yes! Malaki mga tayo. Sus, ginoo. Ang ganda ng size pag ganito. Ay, naku. Mga katayo, ang laki. Mga katayo. Ay, naku, tingko. Uy! Yan na naman. Ay, nakawala. Sayang. Siya kumapit. Ganun talaga kasi parang pag-ibig yan. Kailangan pakawalan mo rin kung saan siya masaya. Layugot. Oh, grabe naman yun. Baka tamama yung duwin ni dyan. Yung pitik mo pare naman. Napakalakas naman masyado. Oo, hiyaan mo lang. Panupukan mo nga. Tatlo yung kwan yan. Kahit hindi mo ipitik yan. Ay, tatlo yung hook. Oo, tatlo yung Patay mo. Ang gawin mo na lang yan, gawin mo lang maraw. Panay tusok yan, panay ganun mo lang ng ganyan. Katsamba na lang yan. Alam ko na mangyayari, may tatamaan sa liig yung isda niyan, Mar. Ito yun. Naka 1/4 na mga katoy. A few inches later. Yo, mga katoy, malaki! Ang laki! Plap! Sino nakakuha nito? Ako lang ako dyan, buddy. Ang laki! Oh yes! Grabe oh, katoy! Wala, sobra dito mga katoy, sobra! Ito yung nakakalali na naman si Jerome oh. Ako na ako dyan. Sino nakakuha niya ulit? Baka yan kanina ulit. Dinala mo lang ata, hiram mo lang ata yung kanina. Ano yung isa kanina? Ayan dito mga tayo, yung kanina oh. Yun oh. Si Roma rin ako. Yun oh. Yun! Dito lang yan sa Canarim Lake. Nakako ka? Si Mamar, yung pinangulam namin kanina. Yun, ayos. Masayang yung foods lang. Shoutout mo Mara yung ano, chicks mo. Shoutout sa girlfriend ko, taga Sambales. Yun, ano pangalan? Tito Ramirez. Yun mga katoy, mag-iyaw tayo mga katoy. Lalaki mga katoy. Durog lang malakas. Jerome ng malaki. Alat trip na rin yan, oras. Uwi na mga toy. Dapat, palakat.